Nakalap po ng research ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN noong 5 general na pinaratangan ni Pangulong Duterte bilang mga protector o ng mga drug lord. Sa 5 general na isinungkot sa droga ni Pangulong Rodrigo Duterte, si dating PNP Training Service Director Vicente Luot ang pinakamayaman. Halos 70.3 million pesos ang idineklara ng net worth sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth noong 2014. Nasa real properties ang malaking bahagi ng yaman ni Luot. Bukod sa mga house and lot at agricultural lot, meron din siyang beach lot at building na may swimming pool. Ang sumunod na pinakamayaman si dating Central Visayas Regional Director Marcelo Garbo Jr. Halos 44.7 million pesos ang net worth ni Garbo noong 2015. Doble sa net worth niya nung siya senior superintendent pa noong 2005, isang dekada nang nakalilipas. 15 milyong piso ang inilagay ni Garbo na halaga ng bahay na tinitirhan sa exclusive subdivision sa Metro Manila. May savings din siyang mahigit 15 million pesos. 14.8 milyong piso naman ang 2015 net worth ng dating Western Visayas Regional Director Bernardo Diaz. 24% ang mas mataas kumpara sa net worth niya nung siya ay police attaché sa Malaysia noong 2011. Malaking bahagi ng yaman ni Diaz nasa mga deposito at dividendo. 5 milyong piso naman ang pinakahuling deklaradong net worth ni dating NCRPO Director Joel Pagdilaw. Tumaas ito ng 62% kumpara sa net worth niya nung senior superintendent siya sa Camp Crame noong 2010. Halos kalahati ng yaman niya ay cash. 4 million pesos naman ang net worth ni dating Quezon City Police Director Edgardo Tino noong 2015. Mahigit doble ang itinaas ng kanyang net worth kumpara nung senior superintendent pa lamang siya sa Camp Oliva sa Pampanga noong 2009. Sasakyan at shares sa stock ang malaking bahagi ng kanyang ari-arian. Kung sweldo ang pag-uusapan ayon sa PNP Personnel and Records Management, 59,000 piso kada buwan ang base pay ng pulis na may ranggong Deputy Director General. Ito ang huling ranggo ni Garbo bago mag-retiro nitong Marso. Halos 51,000 piso kada buwan ang base pay ng Police Director tulad ni Pagdilaw. 47,000 piso kada buwan naman ang base pay ng Chief Superintendent tulad ni Natinio at Diaz na nasa aktibong serbisyo at ni Luot na retirado na at kasalukuyang mayor ng Bantayan, Cebu. Sa 5 general, tanging si Diaz ang walang nakadeklarang business interest. Sina Garbo at Pagdilaw yung mga security agency. Replacement agency rin at law office ang deklara si Garbo. Si Tino may retailing at hauling services, habang si Luot idineklara sa kanyang 2014 SALN ang negosyong real estate, restaurant, lending company at sabungan ng kanyang asawa. Kung mag-gera tayo, ha? Sinasabi ko sa inyo, kahit ako mamumuno ko, makipag-gera tayo kahit kailan makipag-gera. Pero kung yung desire na magserbisyo pa after this, wala na akong desire. Lilinisin ko lang yung pangalan ko. Sisiguraduhin ko na malinis yung pangalan ko at ako'y mag-early retirement. I believe the President was fed with wrong and poisoned information regarding the matter. 100% hindi po totoo yan. Alam po ng ating mahal na Panginoon na siya lang ang aking huwes sa puntong ito. But what is certain is, number 1, I have my integrity intact. Number 2, I have God watching over and protecting me and my loved ones. Then, kaya ko po kayong tingnan, mata sa mata. Kaya ko pong isubject ang aking sarili for lie detector test. Ako po si Police Chief Superintendent Edgardo Gonzales Tino, magmula po sa ako'y Second Lieutenant hanggang ako po ay mag-Chief Superintendent. Alam ko po ang aking pagkatao. I have never been involved in illegal drugs activity. I have never been involved in any shenanigans, so to speak. I have never been involved in nefarious activities. And hindi po ako dregs of society, hindi po ako salot ng lipunan. Hindi ko po matatanggap yan kasi sa kabila po ng ginagawa namin na laban sa drugs, sa kampanya ng ating bagong presidente at ng ating bagong halal na Chief PNP na si Sir De La Rosa. Ito ba po yung kapalit na sa aming lahat ng ginagawa? Na unang-una ay isa po ako sa galit na galit sa drugs. May kasalanan. Before the bar of public opinion, sigurado, sasabihin nila, may kasalanan ako. Kanya ako,
Papasalamat ako dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na ito. Hindi ba? Sir, Nagkasalamat ako at unang-una, malilinis ko yung pangalan ko. Masabi ko rin yung sa loobin ko na halos nabaliwala yung 35 years na pinagserbisyoan ko. Sir, nung narilib po kayo sa QCPD, hindi kayo kinausap ni Director General? Walang kumausap sa akin, walang pa. Basta ang order ko is Office of the Chief PNP. Wala kayong, sir, naging idea kung ano yung reason behind dun sa pagkaka-relieve? Wala. Well, actually, kung makikita nyo, lahat naman ng district director na-relieve, di ba? Lahat ng 5 district director. So, wala akong inkling kung bakit mangyayari ito sa akin. And ni sa hinagap, ni sa pangarap, ni sa bangungot, hindi ko inisip na mangyayari sa akin to eh. May nakausap na kayo, sir, dun sa ibang mga general na pinangalan? Wala akong nakausap. In fact, yung informasyon na to na ako'y tinuran at sinabi ni Presidente na involved from the media ko lang din narinig. Hindi ko narinig yung buong speech ni Presidente at pinakinig lang sa akin ng isang media. In fact, lahat ng tumatawag sa aking media ay pinagbigyan ko ng interview dahil unang-una transparent ako, wala akong tinatago eh. Hindi ba? Pero wala ako ni isang media for the record na tinawagan para ako ay magbigay ng aking pahayag ngayon. Wala. Are you going to General Bato to talk to him personally? Sabi ko nga kanina, first hour in the morning, I will report to him. Sir, before natin, sabi niyo po kanina, posibleng may naninira sa inyo at posibleng may labanan sa katungkulan. Can you expound lang on that? Well, mahirap pa rin. Sabi ko nga, I cannot base my assertion, I cannot base my declaration sa inyo based on speculation. Di ba? Pero, May nainggit sa inyo, sir. kasama yan sa kasama yan sa, di ba? Natural yan, di ba? Di ba? Sir, It's human nature. Alam niyo naman yan. Sinasabi ko sa inyo, your guess is as good as mine. Kasi human nature yan. Mismo rin siguro sa inyong profession, may nangyayari din ganyan. So, di ba? Natural yan eh. So, pero I cannot say na that's the, di ba? Sir, before the announcement, hindi kayo kinausap ni Wala Bagong akong PNP ba to? wala akong Or yung dating PNP? never na may pag-uusap kami tungkol dyan. Sir, sabi niyo, lilinisin niyo lang ang pangalan niyo tapos mag-early retirement na kayo. So, bakit kayo mag-early retirement kung malinis naman yung lisensya? Alam niyo kung bakit? Magmula second lieutenant, kung sinasabi ng Pangulo natin na ganun ang pagmamahal niya sa bayan. Ganun din ang pagmamahal ko sa bayan. Kung kinakailangan, mamatay ako para sa bayan, gagawin ko. Sir, kamusta po yung suporta ngayon ng inyong pamilya sa inyo? Kung yung 10 na mga kaibigan ko tumatawag sa akin, nag-text sa akin na hindi sila naniniwala sa akusasyon, higit 10 yung suporta ng pamilya ko sa akin. Sir, mas mabigat ba yung pressure sa inyo na linisin yung pangalan nyo dahil no less than the president yung nagbanggit na isa kayo dun sa mga sinasabi? Totoo yan. Totoo yan. Binanggit mo. Kasi no less than our president said that. So, it's an uphill battle. Napakabigat nung dadaan nating one. Siyempre, tinura na ng ating mahal na Pangulo yan. Napakabigat pinangasabi ko. Hindi yung aking ginagawa na to hindi bilang pagkalaban sa ating mahal na Pangulo. Ito'y bilang bahagi lang ng karapatan ko bilang isang tao, bilang isang opisyal na nagserbisyo ng tapat, nagserbisyo ng tama. Gusto ko lang linisin yung pangalan ko. Yun lang. Wala nang iba. Kamusta yung pamilya niyo? Nagkausap na Well, okay naman yung pamilya ko, yung asawa ko. Sinasabi ko, kumalma siya. At malalagpasan namin ito. Yun lang. Sir, kung makakausap yung si President Duterte, ano po ang sasabihin niyo sa kanya? Well, kung makakausap yung ating mahal na Pangulo, sana po, sir, bago nyo po ginawa yan, pinatawag niyo po kami, ipinalad niyo po yung mga ebidensya laban sa amin, hinarap niyo po kami sa mga nag-aakus sa amin, at nakausap namin, at nasabi naman po namin yung katatayuan namin kung bakit nangyari yan. Saan, kailan, paano na-involve yung aming mga pangalan. Yun lang naman. Actually, kung makikita nyo, wala akong kasamang abogado.
straight from the heart yung sinasabi ko sa inyo. Ha? Wala akong itinatago. Ang gusto ko lang ay marinig ako ng aking mga kababayan, marinig ako ng mga kaibigan, marinig ako ng mga aking pulis na pinagserbisyuhan, na sinasabi ko sa kanila na if you wear the uniform, there is no way na dapat magbit ka ng finger sa kriminalidad at illegal drugs. Kasi, pag ginawa mo yan, you have no right wearing the uniform. Palagi ko sinasabi sa kanila yan eh. Palagi ko sinasabi sa kanila yan, sa mga pulis ko, sa lahat ng pinagservisyohan ko, that they have crossed the line pag nag-involve sila sa kriminalidad at illegal drugs. And they have no right wearing the uniform pag criminal sila at pag-involve sila sa illegal drugs. Ako, I have no right wearing this uniform sa inyo if I am involved in illegal drugs. Kanya sinasabi ko yun eh. Kaya natutuwa ako sa inyo dahil unang-una, ang dami-daming tumawag sa akin ng mga kaibigan from the media. Kung mapapansin nyo, no, ako ang QCPD director, I'm not media hungry. Di ba? Yung DDO ko, pinapa-interview ko. May mga accomplishment doon na hindi ako nagpapa-epal. Ayoko na, tinginan ako ng krami na, ayan, gumawa lang ng accomplishment niya si Tinyo, kanya gusto ma-media. Kahit tanong nyo sa mga kaibigan nyo from the media na iba, in fact, nagdi-decline pa ako eh. Sir, sorry ulitin ko lang. May idea po ba kayo kung sino yung nagbigay ng info kay Duterte? Wala akong idea. Wala akong idea, kanya nga sabi ko, ano si General Pino sino man yung sa mga tao issue yan, na ibinabot sino sa man kanya. yung yan, sino man yung civilian na yan na nag-link sa akin, sa ating mga lakay. Yun lang. Pero may narinig mo na mahirap kasi mag-speculate eh. Sa ating trabaho naman, marami tayong sindikato na sagasaan, maraming opisyal na alam mo na, dahil human nature yan eh. Nakakalaban mo sa pwesto, nakakalaban mo sa kwan, di ba? Maraming kwan. Pero ang sinasabi po is meron daw pong holdings ang PNP chief laban sa inyo. Ibig sabihin evidence-based. Well, actually kung merong holdings yung ating Chief Philippine National Police, sabi ko nga more than willing tayong makiharap sa ating Chief Philippine National Police at patunayan yung ating sarili naman. Kung yung holdings ng Chief PNP ay will stand in court or will it stand in court or yung kanyang basihan ba will be standing on solid ground, more than willing tayo. Kaya sabi ko nga, first hour in the morning tomorrow, papasakop tayo, magre-report tayo sa Chief Philippine National Police. At ako, lilinisin ko yung pangalan ko. After na malinis ko yung pangalan ko, kung yan ay matapos in 3 months, 2 months, 6 months, mag-early retirement na po ako. So yung mga nakasama... Hindi na po ako, ala na po yung desire sa akin na magserbisyo sa nangyari na to.